Kukuha tayo ng talbos. Hi! This is Lady the Silent Vlogger. Kukuha tayo ng talbos ng Guyabano. Nalagain natin para sa UTI tsaka pambaba ng blood sugar. Hi! I did it! Hi! I did it! Kitan! Ala, may mangga! Ala, may mangga! Oh. So guys, kuha ko ng talagain natin. Bangga. So, ito na guys. Ito na yung napitas nating talbos ng dahon ng guyabano. So, ngayon, hugasan na natin at papakuluan na natin. Tapos, iinumin. Sige, tara. So, ngayon guys, ay hugasan na natin yung nakuha kong talbos ng guyabano. Ayan na. So, ngayon naman guys, ay papakuluan na natin yung ating kinuhang talbos ng guyabano. So, parang mga almost 5 minutes lang siya. Pakuluan na yan siya. Ayan. Ano ba yan? So, kulot na siya guys. Tanggalin na natin. Kulot na siya. Ayan. Ayan na siya. This is the guyabano juice. So guys, ito na yung ating finished product ng kinuha nating talbos ng guyabano. Wala kasing talbos ng sambong dito eh. Pero usually ito talaga iniinom ko pag umuwi ako. Kada umaga umiinom ako nito kasi sabi nga, prevention is better than cure. Para sa ano talaga to? Pag medyo masakit na yung balakang ko, UTI yun. At saka pambaba ng blood sugar. Sininom din siya ng ate ko everyday. 3 times a day. Herbal lang tayo. Since organic naman. Yan. Wala naman siya. Medyo may mapakla lang konti. Pero wala naman siyang patalilasa talaga. Good morning guys. Good morning. Since holiday ngayon, naisipan ko mag-vlog. Ayun. Ito na lang. Herbal muna tayo. Ang sarap. Lalo na pwede talaga siyang inumin guys kapag yung pagising mo sa umaga wala ka pang nakain or kahit na inom na tubig. Ganda talaga siya talaga. Masarap sa pakiramdam pag nakainom ka ng herbal. Pwede nyo siyang inumin kasi ako umiinom ako ng pag umuwi ako umiinom ako ng umaga, tanghali, tsaka hapon. Tapos sa umaga iniinom siya before meal. Tsaka maganda talaga siya guys para panunaw talaga kasi parang good digestion talaga siya.
every day, minsan twice a day. Nakakadumi po kayo. Oh, basta po yung aking tea. Guayabano tea. So guys, sana may matutunan kayo sa aking vlog for today. This is Leda the Silent Vlogger. Please don't forget to like, subscribe, and comments. Then comment down below kung ano gusto nyo pang iba-vlog ko next video. Bye-bye! Thank you for watching!